everybody! Welcome back to my YouTube channel. Kung nakikita nyo itong aking kitchen, sandali lang, parang madilim at gusto ko munang buksan ng aking ilaw. Ayan, nakikita nyo. Ito ang aking isisigang na fish. Kung nakikita nyo, mukha siyang tilapia. Ayan, nakikita nyo siya. Mga friends, ayan, nagmumukha siyang tilapia. Papakita ko sa inyo. Ito siya. Fresh yan. At, pero hindi siya tilapia. Ito ay hindi tilapia. Ito ay ang tawag sa fish na to ay sea bream. Ayan, ito. Ayan siya. Isisigang ko siya. At ito ang aking ingredients. Meron ako dito spinach. Nahugasan ko na yan. At meron akong tomato. Dalawang ganito lang siya, mga friends, mga mamsi, mga sister. Dalawang ganito lang ginamit ko. At onion. Medyo igigisa ko siya ng konting butter. 1 teaspoon butter lang ang gagamitin ko. Ayan, gagamit tayo ng patis. At, syempre, dahil sinigang na fish siya, kailangan samahan siya ng sinigang sa sampalok mix. Ayan. Ayan lang. At, let's cook na ako.
Kulo pa rin siya ng kulo. At medyo haluin natin. Ayan, ganyan lang. Medyo hayaan ko muna siya dyan sa aking kalan ng 5 minutes. Medyo takpan ko muna. Nakikita nyo. Sarap na yan. At kakain na kami. Later.